Kap, hapon kap. Oh, blo. Ay, 5. Kung lang kap, ito yung reklamo ni ulit ko sa mga dapat sa stikulo ba. Kung ano yun, diri dito ba. At pinagdaan pa ko ganun. Kung ito na, bago ko kaya kanina mga batang dinigog resistensya. Ay, kabala ka, blo. Kay ato na aksyonan na ito si Mana. Sige, ayaw lang kap. Sige, di lang ako magdugay kap kay. Oh, sige, blo. Ako lang i-kuhan. Mato ko sa managat ako. Sige kap, salamat kap. Sige, sige. Ayun ako. Oh, Hapon, Kap. sa may ato. Siyong. Ako lagi yung report ang asawa kap. Kap, no, wag tang mga asawa kap. Daang motor niya. Helmet lagi bilin kap. Sa may nga na to yung mga asawa siyong. Murag, daan mo itong ang asawa. Guriya. Amot, unsa murag. Pitra, murag. Wayo ka, kuhan kap. Murag, pitra, guriya. Murag, di ko sure. Nga. Sa may height ito yung mga asawa siyong. Murag, 5'4". Rato siya kung di 5'2". Murag, dili ko sure lagi. Sa ano na, 5'4", hindi 5'2". Nga, taas to buhok o bubo. Murag, mubo masig buhok, pero di ko sure lagi. Murag taga-diri ba? Taga-diri. Hindi ko sure kay kalimut mo ko. Nga, puti ito yung mga asawa o ito. Ay, ang kulay siyang panit kay blurred man dyan, murag transparent. Blurred niya, transparent. Bila yung kakuha na yung sure lang yung say color itong Nga, kinumdum ka ang sa iyang sulod. sulog. Murag, full dress na siya, skinny, murag, maura mo sa kung anong indumon. Nga, sa may kuha na itong motor ni mo. Oh, nindot kita kong motor. Kap, bago itong, drive max to. Mga ba? Sa pa yung mga kuha na to, sa may color itong motor ni mo. Aw, kuha to siya po to. Nindot kita kap. Ang plate number to. Ang plate number, ROOM69. Mga ba? Ang chassis number to, kay Papa ka? Aw, kuha na to sa M123456789. Sige. Ang engine ko ito, engine na to. Big ko ito, G1234578 din. Ang kapaludo to kap, grabe. Dako yun. Kuha to kap, murag mintot kayo kap niya. Ang yang tambutso. Sus, mapler rin, dako kayo kap. Kuha to na ko. Niya, ang suga to kap, grabe. Hayag kayo. Makita gini mo to ng kuha. Niya, ang katong krana nung yang parakuan. Sus, dutal gaya to kap. Mau ba? Sige. Makita na to ron. Ang ako asawa kap. Di, ang imong motor. Ey, sorry na barasan. Datang putih sampai di dada.